lang sa kwarto. Huwag mo kong tulad sa ibang lalaki dyan, kasi alam ko kung paano ba galawan nila na mabaho lang. Ako pera lang pinapadami, babae X sa akin. Basta ikaw lang kasama ko, ready na ako pumunta kahit pa nasa langit. Gusto ka't puso yung ama't inaabot kamay yung ulap. Abutin natin lahat, sabay tayo mga